Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Noong unang panahon, ay may isang kilalang lugar na kung tawagin ay House of 1,000 Mirrors. Ang malaking mansyon ay napupuno ng samut-saring mga salamin. Kapag pumasok ka sa bahay na ito, ay tiyak na maaaliw ka dahil makikita mo ang 1,000 imahe ng iyong refleksyon. Isang araw napadpad sa loob ng bahay salamin ang isang masayahing aso. Patalon-talon pa ang aso habang nililibot ang buong kabahayan. Maya-maya ay bigla na lamang siyang napahinto nang makita niya ang 1,000 imahe ng asong nakangiti at kumakawag-kawag pa ang buntot sa kanyang harapan. Halos walang mapagsidla ng kaligayahan ng aso sa kanyang nakita. At lalo pa siyang namangha nang subukan nitong itodo ang kanyang ngiti na ginaya rin ng mga refleksyon sa salamin. Napakaganda naman ang lugar na to. Lagi-lagi na lang ako papasyal dito, ang sabi ng masayahing aso. Sa sumunod na araw, isa namang masungit na aso ang naligaw sa bahay salamin. Dahan-dahan siyang naglakad sa loob ng kabahayan. Ilang sandali pa ay tumambad sa kanya ang 1,000 imahe ng asong nakasimangot na nakatitig sa kanya. Tinahulan niya na malakas sa mga refleksyon sa kanyang harapan. Laking gulat niya nang makita rin niyang tumahol ang mga imahe. Sa pag-aakala na pagtutulungan siya ng 1,000 aso, ay agad siyang kumaripas ng takbo palabas ng bahay salamin. Nakakatakot naman ang lugar na yan. Hinding-hindi na ako babalik dyan, ang sabi ng masungit na aso. Gaya ng mga aso sa kwento, tayo rin ay may iba't ibang perspektibo sa mundo at iba't iba rin ang ating ugali. Ang mga salamin ay kumakatawan sa mga taong nakapaligid sa atin. Kung tayo ay masayahin at palangiti, masasayang mukha rin ang makikita natin. Ngunit kung lagi naman tayong nakasimangot, asahan mong masusungit na mukha rin ang papaligid sa'yo. Tandaan na ang kaligayahan ay parang isang sakit. Nakakahawa, kaya ugaliing ngumiti at tumawa. Tama. So, ngayon kaibigan, ang tanong, masaya ka ba ngayong umagang ito o nakasimangot ka ngayong umagang ito? Yan, tandaan mo, yung pagiging masaya mo at Pagiging masungit mo. correct, ay makakaapekto sa mga taong nakakasalumuha mo. Correct. Sa mga taong nakikita mo. Kapag ka nakakita ka ng isang taong tawa ng tawa, kahit hindi mo naman alam yung joke, matatawa ka na rin eh. Lalo na kung yung tawa niya is nakakahawa. Di ba yung sobrang lutong na tawa Oo. na akala mo mamamatay na siya mamaya. Correct, Ganun. diba? Ganun klaseng tawa, yung huling laugh niya na. Mapapatanong ka, ano meron? Ba't kayo natatawa? Diba? Kasi gusto mo mahawa ng kaligayahan. But meron din namang ibang tao, pag nakita mong nakasimangot, nakabusangot, diba, nakakunot ang noo, nakakahawa din eh. Totoo yan. Para makakukunot din ang noo mo eh. So kung maghahawa din lamang tayo mga kaibigan, yung magandang pangahawa na, which is happiness, di ba? Ang tandaan, wala tayong ibang pwedeng sisihin, di ba? Sa kung ano man ang nararamdaman natin ngayon, di ba? Wala tayong pwedeng pagbalingan ng atensyon sa paghahanap ng kaligayahan, sa paghahanap ng kung anong meron tayo, di ba? Again, you are in charge of your own happiness. Correct. Hindi mo pwedeng hanapin yan sa ibang tao. Tama. Kung masungit
ka ngayon, hindi mo pwedeng i-blame sa ibang tao. Tama. Ikaw naman yun na, choice mo naman maging masungit eh. Correct. Choice mo naman magmainit ang ulo. Choice mo naman umiksi ang pasensya mo, di ba? Tama. And tandaan, let's make the proper choice. And happiness is the right choice. Tama. Choose to be happy today, Kabisyo. Thank you, my Wagang Bornay, sa isa na namang napakagandang kwento. Maraming salamat sa inyong mga kabisyo. Sa pagtutok, and thank you for making Love Radio #1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo mga kabisyo, Ang tambalan, walang kalaban, #1 pa more. Ako po si Nicole Liala, At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo! Always your number one. SM radio station. Love radio.